niya ang mga Ilonggo, yung mga sweet, idya kag caring. Sa pansyon. Ay, wow! Kung na lang niya, pagkababayan, galaw. Resort, hindi ako sa Palawan. Nakita nyo, ari ako diri sa Days Hotel pero sa dalom lang, hindi ako ya sa babaw. Ari ako diri subong because nga gusto ko makita ang mga tao ng Ilonggo kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day. Kag may nakita diri nga isa ka Ilonggo nga tama, gidya sweet si asawa. So mangkotonta si Langga. Actually hindi ko na siya pag-iser kay bata pa siya. So ari si Langga idulungan niya iya asawa sa iya ginaobrahan or ginahulat niya di. Abi na untay mo flower. Wow, sweet gidya sa iya amo gid ni na-prove ko gid niya ang mga Ilonggo, yung mga sweet gidya kag caring. Kag of course, mga gwapo ari siya. Langga kay sino mo na hatag imo nga flowers? Sa asawa ko. Wow! Daw nakilig-kilig ko Ikaw ba imo asawa? Oo. Okay. Happy Valentine's Iloilo! Today is Valentine's Day kag ipakita ko sa inyo kung paano mag-celebrate ang mga Ilonggo sang Valentine's Day. Abi nyo maulan pero makita ko ang mga tao nag-agi-agi dire sa atrium, may mga bit-bit kanya flower, hindi ka chocolate, hindi ka balloon. So ako man, very lucky I am to receive a bouquet of chocolates. Secret ko na ni kung diin niya naghalin kag kung sino naghatag. Of course, ang nagapalangga sa akon, syempre. So, thank you very much. Mwah! So, hindi ka mo maghalin kag tanawan nyo ang vlog ko kay i-pusyusuhon ang mga Ilonggo kung paano sila nag-celebrate sa ilang Valentine's Day kag kung diin sila, kag kung anong nahimo nila. So, let's go! Bayad This is how we celebrate Valentine's with my sister. Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Thank you, sister! Yeah, baka kami yan eh. Date with my sister and my husband. Happy Valentine, my dear sister. Happy Valentine.
Neneng malibot tanay ning. Tagpila to gani hambal mong bayad sa buffet ga? Ito 245. 245. Ang tagpila ng imo flower. Wala kami mga kabatilya, ma. Giveaways lang? Paano maka-avail? So, paano makakuha raffle? Ano? May table ka, nandiyan ka na niya. Okay. Wala table. Sige lang, next time. Thank you. Every ano ka ni ma'am? Every Saturday, may live band May kami. ano ka mo, no? Sige. So, subong kay Valentine Day, amo ni tani ang free, no? Giveaways na mo. Giveaways. Oo, Sige, for ma'am, raffle. paano ganin nila ma-avail, ma'am? Yung raffle, ma, may table, may yapon. May table, may group, isa ka table, may isa ka table. Nami, no? At least makibot ko lang sa table ko na po siya galing. Sige. Sige, ma'am. Okay, thank you. Thank you, Ken. Thank you. Tita, happy Valentine! Madate ka mga duwa. Lawas ka taro. Lawasin lang. Sila ni ako yung amon mga brothers and sisters sa BLD pero tita, dito na lang akong kalawa. So, din ka mo madate ka duwa, din ka mga restaurant. Dire sa pension. Ay, wow! Duwa lang ka mo kung dalang children. Ara ako dalag mga Sige ta, enjoy your night. Okay. Happy Valentine sa inyo, duwa. Sige. May away ka yan. Ato to si Jan, nabilin. Sige ta, thank you. Ay, wow, ano, sige. Dari. Hari po ng bata ni tita nga guwapa. Single and available. So po, sige ka. Happy Valentine. Dalawa ko na lang niya. Pagkababayan, galaw. Hi! Sinabi sa ilang mga kopa. Kababayan ko na palikaron ng balikan na ka. Amo na yung sa agency man, amo daaman i-press na guro ko naman da. Pag guro doon namin ang agency, doon kilala kita ng bata. Pinaplesan da. Tagoy tanda tisa, abak mo. Bisan lain nga tao. Bulik. Amak mo. Nang iban nga tao, buligan mo timo. Diba? Alam mo ko nagdara ka pa yun, Ning? Dali lang, Ning. Ning! Yes, tano? Hambal ka. Hambal ka.
ate dotulen. Jata. Isa migas ang daha. Pero ginaano-ano naman si... Uy, tatok kasilod. Uy, tatok silod sa mall. Bay dyan ah. Ngayon maraming banggit. Dapat na. Ha? Hindi ka kagwanta? Okay ah. Ngayon na kasunod dito sa mall. Kita menang kita deh. Nakapoto na kasi madagdag ako. The real kadagaling manano doon. Ano yan ang gintawag ka bana? Naning mo man to guro no? About man guro sa nursing no? Ang ginistorya na kay... Kita sa Story Hotel? Ganun siya lagi. Ang tawon mo lang? Ang tawon ko lang kasi sa... Tawon hindi mo kasugat, diba? Bao? Oo, ligid lang kasi ligyan. Wait, dyan. Basta hindi lang mag-iwaw sa mga lalaki. Maubog. Okay. Okay lang kung kuhan. Gwapo to, naka-coat. Ano coat na? Ako kay baby. Auto. Gusto na siya toto. Orang mo matututo. Ayun na lang. Yun lang. Diyan na maage? Ay, jagit gali. Oh! We are entering the Story Hotel. See? Okay. Wow, cute! Yan. Ako mau po. Talo ka? Kita mo na yung mga imoda na yun, yung nag-dress. Wow, ang mga beautiful sa mga children.
Then exclusive lang ginaya sa principal to na po. Kung mga classmate ito, tong sa nagsulod to, mga classmate ito. Hindi ko na kilala. Damo kasi sa mga ko. Daw sino? May nalaka sa likod. O mana sa Japon na Hindi mo ulat ako. O maulat ko sa mulat. Picture ka rin kami na. Kabis ni. Kita mo na yung snow, Noy? Ha? Ano ko, no? Hindi, kasi ako naman ako. Ate ko nga nga bala, pupunta sa kaisi na hindi mo. Kaya gusto ito lang mo bilang mo. Wow, mga kwapo sa mga taga St. Robert. Lumabas si Sinamay Day, Sinodoya. Yes. Una na ako. Beautiful. St. Robert. What? Teka, pwede pa picture? Nice. Stolen mo na ilabit ko. Ano na, may yaya dress eh. Snow White, Snow Brown. Ulat na sila na ning
Dahil mapapululi na sila. Ano to anda na inantaw dugang movie matutanda ning? Noy dumatutanda ga ano? Kaya tapos dun. May maras pa sa loob. Sige, yan ako marula i-share ko yan. Oo, maamo doon nakapoy. Ako doon karoon. Yeah, picture na. Kasi namin. Hunining nila. Tagpila ninyo flowers na May 2,000. Tingin mo, iniya pila. ito very nice. 1,000. Ariam 2,000. Ay, di ang mga mo. 250, ma'am. Pila? 250. Ang isa kabilog? Oo, ma'am. Cute na natin. Ito late na ni magbakal kami. Uli na na. Wala pinakasulod mo. Basta na, wala mo kami regalin. Dari ka mo ganda pwesto. Ano, stand na kami sa 60. Pero meron kami shop sa Central Market. Central Market? Ah, sige, sige. Tultulan ko na. Tultulan ko Ganda na na. lang ang calling card. Kit. Sa mga mapahabol pahatag sa akong gift, ari lang kamo di sa SM. Bisan buwas pa kamo mabakal batunon ko gihapon, please. Bakal kamo di sa SM, oh. Iset, wild pepper. Very white nice, flower, Gidja, oh, here at kanami. SM City. Example order of their bouquet. May in love ka, Gid. Napicturan mo na ko? Yeah, tapos na. Dalig lang. Wait lang. Hindi ninyo shop. Kingston Salas, ma'am. Ah, Quintin Salas sa Sa Haro. likod kasi. Sige, sige, ikaw na lang ba? Hindi ninyo shop, sir? Sa Kingston Salas, likod Sigmore. Okay, okay. Sige. Okay. Ladies and gentlemen, introducing to you Wild Petals dried flowers here at SMCD. Just only 2.5. Bakli nyo na asawa nyo, bisan late na, bisan buwas pa, ari pa ni sila. Kag may shop sila, agin mention na si sir sa akin kanina. Okay, bye! This is your vlogger, Melanie Baxinella. Thank you for watching. Hope I will see you on my next vlog. Please don't forget to hit that notification bell so that every time I posted my video, you will be notified. Thank you. See you on my next vlog. I hope nag-enjoy ka mo sa aton lagaw-lagaw. During this Valentine's Day, nakita nyo man kung paano mag-celebrate ang mga Ilonggos ang ilang Valentine's Day. From hatagay bulak, tagaay balloon, kag hasta sa pag-party-party sang Valentine's prom, and also nga bisan maulan ga-celebrate kid ang mga Ilonggos ang ilang Valentine's Day, not only for lovers but also for the families. Nakita nato nga damo-damo gid mga families nga nag-celebrate sang Valentine's Day, as well as friends, group of friends nga ara sa mga restaurants, and of course mga barkada.